sumaiyo panginoon at sumainyo rin ang mabuting balita ng panginoon ayon kay san lucas papuri sa iyo panginoon nang oras ding iyon si Jesus ay napuspos ng galak ng espiritu santo at sinabi niya pinasasalamatan kita ama panginoon ng langit at lupa sapagkat inilihim mo sa marunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga taong ang kaloobay tulad ng sabata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa anak kundi ang Ama at walang nakakakilala sa Ama kundi ang anak at yaong marapating pagpahayagan ng anak. Humarap si Jesus sa mga alagad at sinabi na di ng iba, Mapalat kayo sabagkat nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo, Maraming propeta at mga hari ang nagnasang makakita ng inyong nakikita, ngunit hindi nila nakita. Hinangad din nilang mapakinggan ng inyong narinig, ngunit hindi nila napakinggan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Ang Pasko daw para sa mga bata. Sa unang banda, ito ay tama. In the sense na kahit yung mga mabababa o ang batang kalooban, kasama po sila doon. So, ang nagpapasko talaga, siyempre yung mga bata sa edad at yung mga bata ang kalooban. Bakit? Kasi sila yung nakakakita ng tunay na kahulugan ng Pasko. Walang iba kundi si Heso Kristo. Jesus is the reason for the season. At ang season ng Christmas, ipinapaalala sa atin yung pagdating ni Jesus bilang ating manunubos. Kaya, kung bata kalooban mo, at pati yung mga bata ang edad, nakikita nila na sa Pasko, mahalaga si Jesus. Tama yung kasabihan na ang Pasko ay para sa mga bata. Kasi yung mga bata lang na may kalooban, ang silang nakakakita sa Diyos. Ngayon, hindi ko naman kayo pwedeng pigilan na magpasko. Pero kung kayo nagpasko sa December 25 na pagdating nito, ngunit hindi nyo makita si Jesus, at hindi mahalaga sa inyo si Jesus, hindi po kayo pinagharian ng diwa at biyaya nang kapaskuhan You miss the point, no? Nawala po yung blessing. Ang blessing si Kristo. Kasi may mga taong ganyan, no? Sa Pasko ang inaalala nila, ang inaatubag at pinagkakaabalahan, siguro handa, siguro regalo, siguro a uh, aginaldo na ibibigay, no? Siguro mga batian Christmas party, exchange gift, kasayahan. Pero bandang huli, hindi nagsisimba. Ni wala man lang pasasalamat sa Diyos. Ni hindi mo man lang nakita pumasok sa simbahan at sinabi, Lord, Happy Birthday. Birthday mo ngayon, December 25. Wala. At yan yung mga taong bulag ang mata at hindi makarinig ang tenga. Sa ating Ibanghelyo, ipinapaalala sa atin, sabi ng Panginoong Heso Kristo, mapalad kayo kapag ang kalooban nyo tulad ng sa bata. Bakit? Nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon dahil nakikita ninyo ang Diyos. Sinasabi ko sa inyo maraming propeta at mga hari, nagnasang makita ang inyong nakikita, ngunit katulad din sila ng iba, mga bulag sila. Hinangad din nilang marinig ang iyong napapakinggan, ngunit katulad ng iba, nagbingi-bingihan sila sa Panginoon. Kaya kung tayo, nakikita natin yung kapaskuhan bilang biyaya ng Diyos, bilang panahon ng pagpapasalamat sa Kanya, nakikita natin yung pagdiriwang ng kapaskuhan bilang pagpapakabanal, pagpapakabuti, pagbabagong buhay, at nakikinig tayo sa salita ng Diyos, yan ang taong may kalooban ng tulad ng sa bata. Binuksan ng Diyos ang kanyang paningin, binuksan ng Diyos ang kanyang tenga, at nabiyayaan yung taong iyon. Christmas is about Jesus. At yun po yung pinaghahandaan natin. Sister, brother, buksan mo yung paningin mo para hindi mo palaging inaatupag yung kikitain mo lang buksan mo yung tenga mo para hindi ka nakatoon palagi sa chismis ng kapitbahay ninyo. Makinig ka naman ng salita ng Diyos. Kapag nabuksan natin yan, nabuksan na rin natin yung ating puso para panahanin si Jesus sa ating kalooban. Amen.